Welcome back po mga kaparokya dito sa Men of Light. Pinag-uusapan po natin ang Gospel of Matthew chapter 1 verses 18 to 24 about Jacob's dream. At ang pamagat po ng episode na ito ay Making Sense. Kasama pa rin po natin dito sa ating discussion si Brother Willie Suarez at si Father Deo Galang at ang inyong lingkod, Bishop Ambo David. At ngayon po, ang mga siguro yung first time na nakapanood ng Men of Light at gusto ninyong makipag-ugnayan sa amin through a text message or through a comment sa Facebook, i-announce po sa inyo ni Brother Willie ang ating hotline. Po, inaantay namin ang text messages ninyo sa 0921-251-5272. And of course, you can have access to us through the internet, Father Deo. Sa Facebook po, pwede kayo nang mag-search dun sa search Men of Light, makita nyo yung logo natin. Huwag lang po kayong magpa-confuse. Yung medyo huli, yun yung first gap, second, third. Kaya po putol-putol para mas mabilis i-download. At mapakabilis po. At saka sa ating RCASF, I think it's available audio. Yes, MP3. audio, MP3 Mas mabilis version. pong i-download, even for your cell phone. That's right. If I may just inject, Bishop Among Deo, kung nag-Facebook po kayo, lalo na yung busy hours, yung business hours, kung minsan, nagkakaroon ng cut, muna, parang nag-scroll muna, naglo-load muna o buffering. Ang suggestion po doon ng mga mas nakakaintindi, i-download mo muna yung 4 na portions. Pag na-i-download mo na doon sa computer mo, libre-libre ka ng tuloy-tuloy yun. Anytime po. Para hindi mo hinihintay. Yes. Iwan mo lang siya mag-download by itself. Naligo ka mo, sleep, matulog ka muna. Tulog ka muna. That's the message. So, kanina habang break kami, nabanggit sa akin ni Father Deo. Sabi niya, Bishop, ikaw, sabi niya, Bible teacher ka, you would know, di ba? Maraming mga kwento ng mga taong, mga characters in the Bible, Instances. who fell asleep and something wonderful happened in their sleep. No? Of course, the very first instance is Adam, di ba? Sa kanyang tulog ay nilikha ng Panginoon ang kanyang magiging asawa. Pinagsisihan niya dan yun. Hindi ako, nakatulog ako. Dahil isa ako doon. Tapos ang pangalawa, yung The Dream of Jacob, di ho ba? Yung more famous. after his wrestling with the angel, di ba? He fell asleep in a place called Bethel. And in his dream, he saw a stairway to heaven. Di ba? Palang stairway to Yung dream na yon prepared him for his reconciliation with his brother Esau. Yes, di ba? yes. Tapos, of course, yung pinaka-popular sa Old Testament, yung prophet Elijah. Yeah. When he was so depressed dahil tinutugis siya ng Haring Ahab at saka ng reynang Jezebel, no? And sabi niya sa Panginoon, Panginoon, patayin niyo na ako. Sabi niya, kesa sa pahirapan pa ako nitong mga tumutugis sa akin. And then he fell asleep, but the Lord kept waking him up. Sabi niya, keep going, travel, sabi niya. And then you sleep and then wake up again. Importante, not just to fall asleep, but to wake up after falling asleep. Yes, di ba? In the New Testament, madami din mga kwento mga about Jesus himself, asleep in the boat, hindi ba? Oo. But sabi mo nga, Father Deo, no, yung talagang itong the stories in the Bible about sleep, you know, cannot but remind us also of our own struggles, hindi ba? Ngayon, no? I think ito pong image of Joseph sleeping is also a sign of faith. No? Sabi nga, isang sign po ng ang taong hindi makatulog is also a sign of depression or matinding disturbance. No? Yeah. And kilala po natin maraming mga famous personalities. Famous, wealthy, successful. And then, nasa sa kanila na yung lahat. Except tulog. The recent, very sad incident kay Michael Jackson. No? International celebrity. Ang problema niya, yung basic. Yeah. Yung hindi makatulog.
Samantalang marami sa mga nagsisimba, pag nag-homily yung parish priest nila, nakakatulong. Grasya po yan, no? Tapos sinisisi pa nila yung parish priest, no? Kung kayong magalit sa parish priest nyo, kung magpasalamat po sa Pasalamat. yung isa pa pong famous na hindi ako magkakamali, si Marilyn Monroe, no? Nung 60s, she was discovered dead, overdosed with sleeping pills. That's right, yes. At ang series ng buhay niya, nung successful siya, nabasa ko lang na she was taking a lot of sleeping pills. Yeah, that's And true. then, if I'm not mistaken, also, another famous personality, si Elvis Presley. Yeah, yeah. Parang, wow, with all this success, ang gwapo, famous na famous. Ang problema niya, tulog lang din. And I think he was also overdosed with Tama, sleeping palagay pills. ko yung sabi ni kaninang break, may nabanggit si Brother Willie about yung Joseph. kay Joseph, Sabi niya, opo. Kasi nakikita ko, of the personalities in the Bible, si Joseph ang pinaka low-key. Hindi macho ang dating niya, like King David is macho. Even to a certain extent, even Moses was macho. Yeah. Pero si Joseph, very simple, very low-key. Pero pansinin po natin, in the midst of a very depressing period nung kanyang buhay, very depressing, biro mo, pakakasalan mo, all of a sudden, buntis, hindi naman sa'yo. Pero nakatulog siya. Ibig sabihin na napakakalmadong tao ni St. Joseph. Palagay ko, nagmana si Jesus sa kanya. Nung may bagyo, natulog din siya. Natulog din, yes. Like father, like son. Nabanggit mo yan, Father Deo. Marami akong naririnig sa ating mga kaparian na nagsasabing marami talaga ang natutuhang mabuti ni Jesus kay Joseph. Yes. In fact, ang isa sa pinakamaganda is the image of the Father, God the Father, ay ganun katindi kay Jesus because he must have experienced the Father Such a through good St. father. Joseph. Yes, that's Yes. right. No? Of course. So, sa second point naman po, kasi napakayaman itong ebanghelyo na to. And of course, our topic's about making sense. How do we make sense? First point po natin ay kalmado muna, no? Go to bed and have some sleep, itulog mo muna. But the next step is about the angel. At gustong-gusto ko itong the image of the angel as the interpreter. Yeah. Madalas ito sa mga aklat sa banal na kasulatan, no? An angel, Joseph the Dreamer. yes, also. an In the angel New appears Old and then Testament. helps the character make sense. No? I'll give you one example dito po sa Book of Daniel. No? Dito sa Book of Daniel, itong si Daniel ay nagdadasal. Tapos, he was reading from the Book of Jeremiah at hindi niya maintindihan ang kanyang binabasa. Kaya, nagdasal siya at pagkatapos niyang nanalangin, ang sabi dito, at habang nananalangin ako, ang anghel na si Gabriel, na nakita ko sa unang bahagi ng aking pangitain, ay mabilis na lumipad sa akin sa oras ng paghahandog sa gabi. Sinabi niya sa akin, Daniel, naparito ako upang bigyan ka ng karunungan at pangunawa. Sa simula pa lamang ng iyong panalangin ay tinugon ka na, ikaw na labis na kinalulugdan ng Diyos. Naparito ako para sabihin sa iyo ang katugunan, kaya't pakinggan mong mabuti at unawain ang ipapahayag ko sa iyo. Yeah. Sometimes, walang pakpak ang anghel na magpapaliwanag sa inyo. Sometimes it's going to be a friend. Sometimes it's going to be a spiritual director. Sometimes it's very casually, somebody is talking to you and right smack at that very moment, he said what you needed to hear. Yes. At yung sinabi niya ay nakatulong upang bigyang liwanag ang nagdidilim na pangyayari sa buhay mo. They are like Parang, angels. They're like angels. They help you make sense, hindi ba? Kasi ganun naman ang point ng angel Parang the angel brings the message of God. Amen. Di ba? Amen. And we become angels when we communicate God's message, God's will. Yung ibang tao talaga, atalo sila na unawain ano ang gusto ng Diyos sa buhay nila. No? Kung minsan sa psychology, meron pong isang pari no na ngayon obispo na si Bishop Dong. Oo. Very active siya Yeah. sa ganyang apostolate. Sabi niya, sometimes when a person is confused, it takes another person to help him make sense That's true. in what he's experiencing. Parang lalo na kung magaling po yung
yung kausap mo na he will not misdirect you, but at the same time, parang ipapasalamin lang. Yeah. O ipapamukha. Yeah. Yung mga nararanasan mo. At, And most of modern counseling is already like parang that. ganyan lang. Yung hindi ka po parang bibigyan Hindi ng na maraming advice advice, but rather give you a mirror or a picture of what you're going through. That's They right. are like our modern day angels, Oo. especially if these people are doing it out of Oo, a no? sincere heart and love for us. It can be your parent, your kuya. Tayo rin sana, yung kumisan po kasi ang mga tao, pag nagbukas may problema ako, lalo na kung anak nila o kapatid, nauuna yung galit eh. Yeah, yeah. Nauna yung judgment. Let us be angels, no? To one another. Allow them to discover sense in what they're doing, and what they're going through. This reminds me of a lot of what Brother Willie is doing sa charismatic movement, sa Immaculate Heart, yung one-on-one. Yung one-on-one. Hindi ba? Parang sabi nila, yun yung isa sa mga pinaka-intense moments yata ng mga candidates dun sa Amen. charismatic And movement, diba? for many, it is actually a turning point. Turning point, Yes. ano? Yeah. Yeah, parang bang you begin to get them to see things from the perspective of God. Hindi ba? Alam po ninyo, if I may, Opo. doon sa sinasabi nilang one-on-one, wala naman pong malaki sekreto doon eh. Hindi naman po kami, mga trained experts. Hindi po. Ang isang pinapahiwatig lang I-describe mo namin. muna kung anong one-on-one, baka hindi alam ng ibang Opo, mga kasi audience. sa gitna ng CLSS, yung magkakaroon ng punto na yung candidate at saka yung taga-community, mag-uusap tungkol sa mga, mga nagiging hadlang doon sa lalo mong paglapit sa Panginoon. Ano ba mga nagiging pabigat? Ano kaya ang dahilan nito? Parang counseling na rin eh. Pero ang susi pong nakikita namin is, pag naipahiwatig mo doon sa candidate na, nandito ako para makinig at hindi para husgahan ka. Yeah. Kapatid mo ako. And when you make the person feel that you care and that you have love for the person, yun po ang nagiging malaking factor eh. Oo, no? At ang isang pinapahiwatig pa namin is, nandito ako, maglakad tayo ng magkasama. Yeah. Let us be partners. Hindi ako nagpunta rito para sabihin sa yung napakasama mo. Hindi, kundi I'm here to understand. At yung understanding na yon, the care, the compassion, The attention. ay parang susi, no? Yes. Tapos parang nagbubukas ang mga kaluluwang matagal nang nakapinid. Kahit halos wala na sa gap na to, pero para sa ordinaryong tao, Kuya Willie, ang may makinig sa yung ganitong sitwasyon is something very rare, Very liberating, something very special. Sa seminaryo nga, schedule to, yung colloquium at saka spiritual direction. But for ordinary people, to have one person ready to listen just for that moment for you, it's something very special na. Kaya sana we continue this ministry of listening individually na kumisan nawawala na po ngayon. Kaya nga kulang na lang yung, konti na lang yung angels. Well, one of instances na narinig kong binanggit mo ang listening, yung isang planning session na ikaw ang nag-lead sa amin, Among Deo, doon tayo sa Clark noon. You spoke about listening. At mukhang isa itong napakagandang bagay sa buhay natin na unti-unti nang nawawala. At siguro, iniloob na rin ng Panginoon na ito'y mai-inject natin dito sa gap na ito dahil we need to go back to listening. Yes. Yeah, and much of prayer really happens when we begin to learn to listen. Sabi nga nung aklat ni Father Tom Green, prayer, the beginning of prayer is opening to God when we learn to listen to His voice. Babalik pa po ang Men of Light. Meron pa po tayong third round of discussion.